At i-compare natin yung dalawa. Ay, oo nga. Diba? Halos magkatugma. Hi everyone! I'm Jeneline Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay re-reviewin natin itong Fake Prismacolor Pencils. And itong Prismacolor Pencil, yung mga 72, mga 2,500 yung mga nakikita kong price. Tapos ito yung nakita ko, napakamura niya. Parang too good to be true. Medyo hesitant talaga ako at skeptical kung totoo ba talaga to. And nung nahawakan ko na, masasabi kong fake. Pero yung laman, tignan natin kung fake na fake ba talaga? So, let's start the video. So, ito na yung Prismacolor Pencil. And nakabalot siya ng buo na plastic. Makikita nyo naman. And mapapansin nyo dito sa fake na Prismacolor Pencil na ang dark ng color ng packaging. And then, ito yung Prismacolor Pencil ko na 36. Ito, mga 4 years na to sa akin, kaya gantong-ganto na yung itsura niya. Mas maganda to, syempre, ng unang bili kasi nga, luma na rin. Pero makikita nyo pa rin na mas vibrant. Ay, tanggal ko nga muna to sa plastic. Ayan, tanggalin lang natin ng pagganyan. Ito lang kasi yung set na meron ako na Prismacolor Pencil. Kaya dito ko na lang din i-compare. Mapapansin nyo na kahit na luma na tong set na to, medyo mas vibrant at colorful pa rin dito. Pero in fairness dito, maganda na talagang tin metal siya. Nakalaging Prismacolor Premier. Ito yung illustration, 72 Prismacolor. And then, ito yung mga color nila, yung swatches. Made in Mexico yung nakalagay. Halos kopya nyo yung mga nakalagay dito. Ito rin, made in Mexico din kasi to. And bubuksan na natin. Baliktad ulit. Ito yung, ay taray may pa-foam in fairness. Ito yung colored pencil. Makikita nyo na may mga kadumihan siyang ganyan. Black yung lalagyan niya dito. And second, ito, parang hindi siya naka-assemble na maayos. Ito yung, ay oo nga, gulo-gulo naman ito. Ito yung assemble. May i-compare ko lang dito sa Brutfuner kasi yung some pencils doon ay may napapansin din akong ganto na hindi nga perfect yung body. And naka-pre-sharpen din siya. Yung sa taas, yung medyo dark brown yung body. Ito yung tunay na Prismacolor Pencil. Again, dahil luma na to, medyo faded na talaga. Ito naman yung sa Fake Prismacolor Pencil. Take note na pareha sila ng koda PC932. So, ginayang-gaya talaga lahat ng details. Ang hindi lang nagaya yung pigments. Parehas din silang round yung body. And mapapansin nyo yung body, mas makapal yung core ng totoong Prismacolor Pencil compare dito sa Fake Prismacolor Pencil. Yung medyo reddish nga yung wood nitong fake Kukompare ko rin siya sa Brutfuner. Ito naman sa Brutfuner, ito China brand talaga to At i-compare natin yung dalawa. Ay, oo nga, halos magkaparehas lang sila ng size ng core. Ang iniisip ko nga, ito, ginawa lang siyang Prismacolor Pencil, pero Brutfuner talaga siya. Hindi ako sure. Bago natin to i-swatch, i-assemble ko muna kasi ang gulo Excited ako sa quality kung same ba or hindi. At bago ako magpatuloy, supportahan nyo naman tong channel by liking this video. At kung bago ka pa lang dito, subscribe ka na at tap mo na rin yung bell to get notified. Totoong Prismacolor Pencil ay wax-based siya. Lemon yellow. This one ay yellow chartreuse. Bala siya dyan. Canary yellow. Ito naman ay sand. Cream. Meron tayong yellow ochre. Pero for me, yung color niya parang ma-orange Hindi siya earthy color. Spanish orange. Sunburst yellow. Orange. Pale vermilion. Poppy red. Carmine red. Magenta. Crimson lake. Crimson red. Beige. Light peach. Peach, blush pink. Ito naman ay pink, processed red. Dapat processed pink no? Mukha siyang pinkish Lilac. This one ay Parma violet. So, tapos tayo sa first row. Dito naman tayo sa next. This one ay beige mastic. Mulberry, Imperial Violet, Violet Blue. Nakakapagod to ba? Purple. Siguro ito ay dapat sinunod natin dito. Cloud Blue, Light Cerulean Blue, Ultramarine. Ito yung body niya, medyo pale sa ultramarine. Pero yung pigments, mukha naman siyang ultramarine. True Blue,
Ay, naalala ko dito yung Perfect Blue. Napakagandang movie siya. Japanese animation. Bongga, panoorin nyo. Pero, hindi ko masasuggest sa bata. Medyo ano kasi yung mga scene dun eh. Copenhagen Blue. Dito sa mga green-green na. Spring Green. Apple Green. True Green. Lime Peel. Ginger Root. Chartreuse. Olive Green. Yung pagka-olive green niya, masyadong dark. Light Aqua. This one ay Aquamarine. Ito ay Peacock Blue, Parrot Green, Grass Green, Dark Green. Tapos na tayo ng pangalawang. I'm so happy. Next. May ED yung yellowed, orange. Golden Rod, Light Amber, Sienna Brown. Ito ay Terracotta. Ito burnt ochre, pero ang pale. Lapit-lapit na tayo. Cool naman ito. 70% French Gray. Ganun talaga yung name. May percent. Dark Amber, Dark Brown. This one naman ay 20% French Gray. Ito ay 20% Cool Gray, 20% Warm Gray, 50% Warm Gray. Ay, ito. Dapat pala dito natin sinunod kasi ito ay 50% Cool Gray. This one ay 70% Cool Gray. Ito ay Jade Green, 50% French Gray, Indigo Blue. Oh my God, bali. May blue pa tayo dito. 70% Warm Gray, Sepia, Black, Silver. Last one, Gold. Ito na yung swatches natin and yung colors ay vibrant din naman. Kung mapapansin nyo side by side, ito yung Brutfuner. Ito naman yung Fake Prismacolor Pencil. Halos similar yung pigments nila eh. Katulad na to. Ayan o, diba? Halos magkatugma. Then ngayon ay hahanap ako dito sa 36 colors na mga i-compare natin dito. So, new paper tayo dito. Ito yung peach ng Fake Prisma. Ito naman yung peach netong totoong Prismacolor Pencil. Ito munang totoong Prismacolor Pencil. Ayan, ang soft, ang smooth, ipang color dito. At makikita nyo na opaque. Natatakpan nyo na halos yung black line natin. Ito naman yung peach ng Fake Prismacolor Pencil. Vibrant din naman pero mapapansin nyo na semi-opaque siya. Smooth din pero mas creamy yung texture nitong Prismacolor Pencil. Pagtatabihin natin yung ganyan, ito yung Prisma and ito yung Fake Prismacolor Pencil. Ayan. And katulad ng Prismacolor Pencil na hindi niya dinedent yung paper. Yung hindi niya ini-scratch na gano'n, hindi siya matigas. Yun na-flatten niya yung texture ng paper. Ipag-compare natin yung white, mga opaque colors to. Ito yung totoong Prismacolor Pencil. Makikita niyo na opaque din. Ito naman yung fake. Mga semi-opaque lang din siya. Next naman ay itong True Blue. Ito yung sa original. Again, ang creamy, opaque yung color at vibrant din. Ito naman yung sa fake. Mas deeper siya. Ito yung side by side. Next ay itong olive green. Ito yung sa totoong Prismacolored pencils. At ito naman yung fake. Mas deeper pa rin siya yun, no? And then, kapag hinawakan natin ng ganyan, ramdam mo siya na mas magaspang yung totoo. Ito naman ay medyo madulas. At ipagko-compare naman natin ay itong canary yellow. Ito yun sa totoong Prismacolored pencils. Ito naman yun sa hindi, sa fake. And parehas vibrant Next naman ay itong carmine red. Ito yung carmine ng totoo. Ito naman yung fake carmine. Ayan. Ngayon naman ay susubukan natin yung blendability. Ito yung totoong Prismacolored pencils. Tatry naman natin to. Andito makikita na natin yung difference ng dalawa sa blendability. Ito yung sa taas, yung totoong Prismacolored pencil. Ito naman sa baba ay yung fake. Mapapansin nyo dito na smooth yung pag-blend nila. Yung mula yellow, nakabuo tayo ng orange, and then yung red, and yung blue. Dito naman sa fake, mas vibrant siya, pero yung blendability niya, ang streaky na. Pero mukha rin naman siyang color orange, and then papunta ng blue, parang violet na muddy yung color niya. Same technique yung in-apply ko dito, burnishing technique. Ito yung fake na glossy, nag-shine siya, diba? Yung isa, yung totoo, hindi. So, in this part, ay gagamitin na natin itong Fake
Prismacolor Pencil. Sa simula pa lang, super sure na ako na fake siya kasi nga yung illustration ay hindi ganoon sa original. Lalo na napatunayan natin dun sa swatching at alam naman natin na fake na dun, pero susubukan pa rin natin sa mismong artwork because why not, diba? Kasi medyo boring kapag swatching lang yung iwa sa inyo ang inaabangan talaga ay yung artwork. Dito naman sa dinodrawing natin, ano siya, girl na may yung katulad sa ginawa natin sa Brutfuner na may lighting din siya, yung kay solar. And then yung sa background niya, may pa-background tayo dito bumubongga. Inuna ko dito yung sa features na mukha niya, like yung sa eyes, nag-move on ako sa lips, and then yung nose. Next na yung sa skin tone. Ang ginamit ko doon sa lighting doon, more on yellow, orange, tapos sa skin tone naman peachy, mga brown, yung mga color. Ang dami palang brown dyan, hindi ako masyadong specific. Pero kahit na napakadaming colors na range dito, nag-i-stick pa rin ako sa mga mangilan-gilang color pencil. Tapos, nilalayer ko na lang. Parang mas sanay ako doon kaysa sa gumamit ng iba't ibang color. At saka, medyo na-overwhelm talaga ako kapag madami. Good thing din naman na marami kayong color range para mas maraming choices, diba? Nakapag-layer tayo ng different colors like itong green, may red, may peach, may violet. Ito na-burnish ko na to kaya ganyan naka-vibrant at yung eyes na burnish ko na rin. And then ipapakita ko sa inyo yung burnishing technique. Yung burnishing technique ay fina-flatten niya yung paper. As in full pressure na yung ginagawa ko And medyo mahirap kasi handheld ko na tong camera. Color white yung gagamitin natin pang-burnish dito kasi ito yung highlight area. Palit ulit tayo, ito ulit na sand, i-burnish natin to. And ilalagpas natin dito sa color white para maging well blended. And mostly yung mga artists, yung Prismacolor Pencil ay isa sa mga dream nilang magkaroon. Halos lahat ng mga well-known na colored pencil artists ay ito yung ginagamit kasi nga super creamy, pero madali siyang maputol actually kasi nga soft yung core. Pero ang isa sa mga napansin ko sa Prismacolor Pencil, though wala pa naman tayong review, pero ito yung na-experience ko kasi nga meron akong set at yung mga artwork ko na ginawa ay medyo may wax film siya na namumuo. Kasi di ba wax-based tong Prismacolor pencils. Yung original hindi ito yung sinasabi ko. Kaya I highly suggest kapag sa commission yung gagawin nyo, yung mga polychromos, pero yun nga, bubutasan talaga yung bulsa nyo, pero yung quality, talagang pambonggahan. And naalala ko nun, kasi nung beginner pa lang ako, pencil lang yung ginamit ko, and then nag-move on ako sa second medium ko, itong colored pencils. And yung feeling ko dito, parang nga talaga siyang Brutfuner, na hindi ganun ka-creamy like ng Prismacolored pencils. Though, vibrant din naman siya, kaso kapag dating sa blending, syempre mas angat yung Prisma. Ililink ko down below yung legit na Prisma-colored pencils. That's it for this video at comment down below ng mga video ideas na mga naiisip nyo at like nyo rin yung Facebook page natin. Follow nyo ako sa Instagram at Twitter para stay connected tayo. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye! And update pala sa Shopee Shop natin. Naka-vacation mode ako dun kasi most of the items ay sold out. Maraming salamat talaga sa sumuporta sa little shop natin at unti-unti nag-grow. At babalik tayo mga end of the month.